Assalamualaikum. Alam nyo ba na sa relihiyong Islam ay may kakaibang pamamaraan kung papaano niya hugasan ang bagay na nadilaan ng isang aso? Subhanallah. Ang hadith ng manla propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idza walagha al-qalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ulahunna mit-turab." Pag nadilaan ng aso ang gamit ng isa sa inyo, katulad ng kaldero o di kaya ay palanggana, falyaghsilhu sab'an. Hugasan niya ito ng 7 beses. Ulahunna bit-turab, at unang-unang gagamitin niya sa paghugas ay ang turab, ang lupa, okay? At dahil dyan, magsasagawa tayo ng halimbawa ng pamamaraan ng paghugas ng bagay, kaldero na nadilaan ng isang aso. So, kukuha tayo ng lupa ngayon sa labas, okay? Bismillah. So, halimbawa, ito yung nadilaan ng aso, itong kaldero na to, na nakikita nyo. Yan. So, lalagyan natin ng lupa yan. Ito, lupa to, okay? So, lalagyan natin ng lupa. Ayan. Ayan. Ayan, okay? So, sabat na yan. Tapos, ipapasok natin sa loob para hugasan, okay? So, ngayon, kung makikita nyo, may lupa na dyan, okay? May lupa na dyan. So, kailangan natin sundin yung sa hadith. Fagsiluhu sab'an ulahunna bit-turab. Hugasan nyo siya ng 7 beses. Ang unang ihuhugas sa kanya ay lupa. So, imimix muna natin ng kaunting tubig dito. Ayan. So, pagkatapos, hugasan mo na. Okay? Kailangan. So, yan. Na-mix mo na. Hugasan mo na gamit ang lupang ito. Okay? Hugasan mo. Yan. So, ganito din yung pagkaka-explain ng mga ulama natin na kailangan may mix siyang tubig sa lupang gagamitin natin. May mix siyang tubig. So, yan. Kung nadilaan din yung labas, pati yung labas, hugasan din. Okay? Ayan. Patay tayo rito. Ayan. Matapos mong hugasan ng lupa, isusunod naman nating hugas ay tubig. Hugasan na naman natin siya ng tubig. Okay? So, yan. Halimbawa, yan. Hugas. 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 So, isang beses na yan. So, pangalawang beses. Kailangan mong hugasan ng pangalawang beses hanggang sa maging 7 beses. Yan. At kung sakaling may sabon kayo, pwede naman kayong gumamit ng sabon ayon sa ating mga ulama. Pero hindi pa rin pwedeng iwasan at iwanan ang pamamaraang ganito na kailangan talaga hugasan mo ng lupa. Ito na po yung pamamaraan ng paghugas ng ating bagay na kagamitan na nadilaan ng aso. 7 beses. Ang unang-unang ilalagay mo, ihuhugas mo ay yung lupa na medyo may mix na tubig para maganda yung pagkakahugas mo. So, pagkatapos nun, hugasan mo ng 7 beses na tubig. 6 na beses na tubig. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Noong mga nakaraang araw, ay nagsagawa po tayo ng pamamaraan ng pag-aplosyon at pamamaraan ng pagpahid sa ating mga medyas. At ngayong araw naman, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, isasagawa natin yung pamamaraan ng tayammum. Kung saan, ang ibig sabihin ng tayammum ay ito yung pagpahid ng palad sa mukha at sa dalawang kamay. Matapos itong itampi sa lupa. Na ito ay tumatayong kapalit ng ablusyon at ghusl sa mga natatanging dahilan. So, ang batayan natin dito sa tayammum na ito ay mula sa Quran at sa hadith, at ito ay ijma'. Ito ay napagkasunduan ng ating mga ulama. Mashallah. So, bago ang lahat, bago tayo magsimula ng pagsasagawa ng tayammum, ano ba ang dahilan? Bakit tayo magsasagawa ng tayammum? So, nandito po yung mga ibang dahilan. Una sa lahat, kung bakit tayo magsasagawa ng tayammum is wala pong tubig. Fuqdanul ma, wala pong tubig. Naghanap na tayo ng tubig, wala tayong mahanap na tubig. Halimbawa, dumating na yung
oras ng pagsasagawa ng salatul dhuhr. Tapos naghanap tayo ng tubig, wala na tayong tubig. Sa time na to, pwede kang magsagawa ng tayammum nang sa gayon ay makapagsagawa ka ng sala. Okay? Pangalawa, adamu kifayatil ma. Hindi sapat ang tubig na mayroon ka. May tubig ka nga, pero hindi sapat dahil yung tubig na gagamitin mo sa pang-ablusyon, yun yung tubig na gagamitin mo sa pangsaing o di kaya ay iinumin mo. Kaya hindi yun sapat o pang ipag-ablusyon mo. Dahil hindi ka makakasaing at hindi ka rin makakainom kung gagamitin mong pang-ablusyon yun. So sa time na yun, pwede kang magtayammum. Pangatlong dahilan is yung may tubig subalit maaaring makasira o di kaya makakasama sa tao ang paggamit niya ng tubig. Katulad na lang ng taong may sakit. Yung taong may sakit minsan, may mga tao talagang nagkakasakit na hindi siya pwedeng hawakan ng tubig dahil mas magiging malala ang kanyang sakit. Okay? Pang-apat, yung shiddatul burudah. Napakalamig ng panahon. Napakalamig ng panahon. So, yan po yung mga dahilan kung bakit tayo ay magtatayammum. Okay? So, mga obligado. Ang mga obligado ng pagsasagawa ng tayammum, una sa lahat ay ang intensyon. Yung intensyon, yung niyah. Pangalawa, yung pagpahid sa mukha. Pangatlo, yung pagpahid sa kamay. Pang-apat, yung pagkakaayos. Panglima, yung pagkakasunod-sunod. So, inshallah subhanahu wa ta'ala, nandito po yung pamamaraan ng tayammum. So, nandito po tayo, magsasagawa po tayo ng tayammum. So, kung nakikita nyo, nasa lupa tayo. So bago tayo magsagawa ng tayammum, ano nga ba ang pwedeng gamitin sa pagtatayammum? Sabi ng ating mga ulama, lahat ng nasabing ibabaw ng kalupaan, lupa, alikabok, bato, di kaya buhangin, lahat ito pwedeng gamitin sa ating tayammum. Kailangan mo lang masigurado na ang lupang gagamitin mo ay malinis po. Ha? Malinis po. Okay. So ganito po yung pamamaraan ng ating tayammum. Una sa lahat, yung intensyon. Pagkatapos yung bismillah. Pagkatapos, idadampi mo ang dalawang kamay sa lupa, ha? Na magkakahiwalay ang ating mga daliri. Idadampi mo. Pagkatapos, ihipan mo para matanggal yung mga alikabok dito. O di yung mga para matanggal yung lupa. Pagkatapos, ipahid mo sa iyong mukha. Ganito. Okay? Pagkatapos sa iyong kamay. Dito sa kanan. Dito naman sa kaliwa. So, kung makikita niyo hanggang dito lang po yung tayammum natin. Pagkatapos nun, tapos na po ang ating tayammum at pwede ka nang magsagawa ng sala. So, ano-ano ang mga nakakasira sa ating tayammum? Una sa lahat ng uri na nakakasira ng ating wudu, ablusyon, ay nakakasira din ng ating tayammum. Pangalawa, pagkakaroon ng tubig. Kung nagtayammum ka dahil walang tubig, pagkatapos nun, pagkaraan ng ilang minuto, ilang oras ay dumating ang tubig, so sa time na yon masisira na po ang tayammum mo at kailangan mong mag-ablusyon. Pangatlo, zawalul udhr. Yung pagkawala ng dahilan kung bakit ka nakapagtayammum. Halimbawa, nagtayammum ka dahil may sakit ka at biglang makalipas ang ilang oras, isang oras, 2 oras, nawala yung sakit o di kaya yung matinding lamig, nawala na yon. So, dahil wala ng dahilan, so masisira na po yung tayammum mo, kaya obligado na sa iyong mag-ablusyon ka. Okay? So, uulitin ko po, isang bisis lang po igaganyan yung kamay natin at isang bisis lang dito at isang bisis lang dito. So, hindi na kailangan yung ganyan o di kaya ganito ng ilang bisis, isang bisis lang po. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.